dalawa, di ba? Sa dinami-dami ng babae sa mundo, yung pinili niyo pang mahalin ay walang iba kundi ang babae sumira ng pamilya niyo. Siya ang pumatay sa asawa mo, Wilfred! Sinabi na ni Ronnie sa kanila na alam na nila na ako si Carolina Astor. Inaaresto ka sa salang pagpatay laban kay Jocelyn Adera Santos. Hintayin mo ako. Huwag mo sana hayaan na masira yung tiwala mo sa akin. You fooled everyone, Wilfred, Amber, and the whole damn world, but not me! At finally, nandiyan ka na kung saan ka nararapat! Makulong ka na, Carolina Astor! May lang ka ba, Tristan? Ano ba kinalaman ng ate Lorena mo sa lahat? Hindi po si ate. Pero ano ang basis ng authorities na siya si... Ano ba yung Carolina Astor na yon? Ano? Hindi mawawala, hindi mababago, na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo, nahihirapan. May bisita ka. Big time pala kapit mo, ha? Wilfred? Attorney De La Cruz. Wilfred message. Nadali daw siya because Amber had another episode. Pero he'll visit you soon once she stabilizes. Wilfred asked me to assist with some internal legal matters regarding the case. Now, before we proceed, how would you like me to address you? Lorena or Carolina? Lorena, yun po yung panganang pinili ko. At doon po ako nakilala ng asawa at anak ko. Anong nangyari? Overstimulated, overwhelmed. Kaya nagkaroon ng panic attack. Overwhelmed like the rest of us. Sa mga nangyari. Manang Pilar. Ikaw nang bahala dito, Nandun na si Atty. De La Cruz, Kailangan ko makausap si Lorena para maintindihan ko ang lahat. Para malaman ko kung paano siya tutulungan. Sige. Dad, you stay for a while? Amber, Doing everything right naman, diba? Inom ako ng gamot ko. Nagta-therapy ako. Natapos ko yung deadline ng work ko. I'm functioning. I'm fine. Pero recently, dahil sa mga nangyayari, I feel like I'm drowning. I can't breathe. I don't feel safe anymore. I feel like I don't know anyone anymore. Tita Ronnie. Tita Lorena. baby. Gusto mo pumunta sa doktor? The doctor, now that I need you. Please don't leave. Don't leave like you left Mom when she was killed. So, recently lang ba nalaman ni Wilfred na ikaw yung dating Carolina Astor? At kung anong bigat yung pangalang yun? Hindi ko po nasasabi sa kanya. Ang bilis-bilis po ng pangyayari. Kaya nga po akala ko kasama niyo siya dito para maintindihan niya. Gusto ko po mapaintindi sa kanya. Willing daw po siya makinig sa akin. I was still in law school nung nangyari dun sa late wife ni Wilfred. Pero alam ko yung bigat.
ng case na yun para sa mga Santos. Now, I'm here. Dahil gusto ni Wilfred Santos protektahan ang kanyang asawa. Whether or not, you're telling the full truth. Carolina, I mean Lorena, that man loves you enough to ask for help. Pero attorney, meron na po akong napagsabihan na lawyer. May kausap na po ako si Attorney Marcelo. Nabanggit mo nga daw yun sa mga police. They tried to contact them. Nakausap ko na rin naman siya. He's attending a legal conference in Singapore. That's why he can't make it today. Rena, time is not on your side. Here's the situation. Nahuli ka under an outstanding warrant. That means wala pa tayong 36-hour limit para palayain ka. The police can legally hold you habang inaantay pa natin ang commitment order mula sa korte. Kapag murder ang ikakaso, hindi ka pwede magpiyansa. Kapag homicide naman, may pag-asa. Kung makukumbinsin natin ng fiscal na wala kang intensyong pumatay. Wala naman po talaga ako intensyon pumatay. Nagpanik lang po ako nun. Akala ko po walang maniniwala sa akin. Sobrang lang po ako natakot nun. Lorena, may detalye ka ba nung tungkol sa gabi yun na wala kang sinasabi sa ibang tao? Something that could change the entire narrative. Something na pwedeng magbago sa lahat ng case files. Something that could save you. Mapagkakatiwalaan pa kita. Maniniwala ka ba sa akin? I'm not here to believe you, Lorena. But if there's something, anything, that can help Wilfred make sense of this, I need to hear it. Because right now, Lorena, you're not just fighting for yourself. You're fighting for whatever's left between you and Wilfred. Tristan, ito yung binigay ng ate mo bago siya sumuko. Sa'yo daw to. Pwede natin gamitin to habang nag-iisip tayo pa paano makakabangon muli. Panimula, puhunan. Kung kinakailangan, pwede natin mag-abit ito. Ito. May pera to, andito yung check mo. Lahat. Natatakot ako, Tristan. Diyos ko, hindi ko alam kung ano na. Pero Tristan, alam mo, hindi na tayo pwede magtagal dito. Hindi natin alam kung anong mga susunod na mangyayari. Paano naman si Lia? Hindi ko natin siya pwedeng iwan dito. Hindi hahayaan ni Wilfred na mawalay sa kanya si Lia. Anak niya yun. At saka Tristan, kung ano't ano man ang kahinatnan nito, hindi papabayaan ni Wilfred si Lia. Sa kanya din binilin. Ano yan? Ate, kanina yan? Kay Ma'am Joy, tapon mo. Bracelet ho ni Miss Joy. Si Ate Lorena ho yung nagbigay sa akin ito eh. Noon pa yun, bago ho siya tumakas. Sana ho tinapon ko na to noon pa pero tinabi ko eh. Hindi ko pa alam noon kung bakit. Pero ngayon, hindi ko alam kung ito yung makakasira o makakasalba sa kanya. Attorney, gusto ko lang maging malinaw tayo. Wala mayroon kami dito. May CCTV fragment. Andyan si Carolina Astor at si Joy Santos. Kitang tinulak at naumpog sa bato. Asa ng full footage? Kulang to prove intent. Paano kung buhay pa ang biktima after the fall? Pero bakit natagpuan patay ang biktima, attorney? At habang iniimbestigahan namin ang pagkamatay ni Joy Santos, bigla na lang naglaw si Carolina Astor. Naging si Lorena Herrera bigla. Tapos ang tagal naming hinanap. Kung hindi pa sa tips sa gulo sa dinner ng mga Santos, hindi mo rin mahuhuli. At ito ang pinaka-plot twist, attorney. Sa tagal naming hinanap ang suspect, akalain mo, naging asawa pa siya nung dating asawa ng biktima. Kung teleserye nga lang ito, attorney, sasabihin nila, kalokohan yan.
Hindi naman nangyayari sa totoong buhay yan eh. Di ba? Sapat na to, attorney. For probable cause. May pattern ng pagtatago, may link sa crime scene, at ngayon, may identity breach. Bakit siya nagtago? Halos 10 taon kung totoong inosente siya. Hello? Wilfred? Love? Lorena? Ginamit ko lang yung cellphone ng kasama ko dito. Gusto ko lang sana marinig yung boses mo eh. Kahit sandali lang. Nakusap na ba si Atty. De La Cruz? She says she'll fix this. Hahanapan niya ng paraan. Oo, kakaalis lang niya. Okay, that's good. Sa kanya na lang ako hingi ng update. Lorena, we'll fix this. Okay? We'll post bail, whatever it takes. Hahanapin natin ng paraan, okay? I promise. Wilfred, gusto ko sana magpaliwanag sa'yo. Meron ka kasi mga hindi alam. Please, Wilfred, pag-usapan natin kapag pwede ka na. Mamaya mag-uusap tayo. Lorena, I want you to know, wala nang atrasan to. Wala akong ibang paniniwalaan kung hindi ikaw. I know you didn't kill Joy. That's impossible. You're not that kind of person. And you're not that Carolina Astor. Pero Wilfred, ako si Carolina Astor. Pero yun lang yung totoo sa lahat ng mga kasinungalingan na paratang nila sa akin. Love, hintayin mo ako. Papaliwanag ako sa'yo. Marami ako mga tinatago pero inosente ako. Sige, pero paano na? Uy, may nagsiselfone ba dyan? Kailangan ko na umalis. Hintay kita. Puntahan mo ako ha. Mag-uusap tayong dalawa. Uy! Mamaya mag-uusap tayo. Lorena, I want you to know, wala nang atrasan to. Wala akong ibang paniniwalaan kung hindi ikaw. Still yet to prove na siya nga ang nakapatay kay Joy. The facts are clear. For nearly a decade, she lived under a false name. Lorena Herrera. Now, Carolina Astor, she hid everything. Her past, her identity, tinago niyang lahat. Even from you. Oo. Inamin naman niya eh. Siya si Carolina. Pero yun lang daw ang totoo. Hindi pwede. She cannot have been the one that killed Joy. Hindi ako naniniwala doon. Wilfred, she lived a lie. For almost 10 years, she had every chance to tell the truth. Pero di niya nagawa yun. CCTV stills, witness affidavit, birth record, legal aliases. She didn't just hide everything. She buried it. Because she's being accused of murder. Murder ng late wife mo, Wilfred. No. Hindi magagawa yun ni Lorena.
Hindi niya ako lulukoy. Walang kinalaman sa Lorena sa... But you need to understand. It's your late wife's life that was taken, and your new wife is the one being accused of killing her. Tristan, sigurado ba pupunta ka doon mag-isa? Manang Pilar, kayo ho muna magbantay kay Lia. Kailangan ko na ho kasing bisitahin si ate. Ako na rin yung magsasabi sa kanya kung paano makakatulong sa kanya itong bracelet. Tapos, pag uwi ko, mag-impake na ho tayo. Wilfred, she's Caroline Astor. Ikaw na ang nagsabi. Umamin na siya sa'yo, di ba? And that's what makes this harder. Not just as your lawyer, but as someone who knows how much you've already lost. Kung nagawa niyang itago kung sino talaga siya sa'yo, yung buong pagkatao niya, ng halos 10 taon, paano mo masasabing hindi rin niya kaya magsinungaling sa mas mabigat pang bagay? Sige, Manang Pilar. Mag-ingat ka, ha? Sabihin mo nga sa akin ang totoo. Ano ba talaga ginawa ni Lorena? Sino ba talaga siya? Kasama po niya si Mrs. Joy nung gabi yun. Pero hindi ho siya yung pong... Hindi mo bigyan ng tipid na sagot! Ha? Sumagot ka lang na maayos! Tristan, parang awa mo na! Alfred, sandali naman! Nasasaktan si Tristan! Hindi kita titigilan hanggang di ka sumasagot na maayos. Bakit siya nagtago? Ano ba ba ang tinatago ng ate mo, ha? Bakit mo ba tinatago niyo sa akin? Alfred, tama na! I know bukas pa ang anniversary natin, but I want to give this to you now. I really want to make this work. Ako nagbigay sa asawa ko nito. Bago siya namatay. Bakit nasa iyo to? Bakit nasa iyo to? Alfred, tagal ko naman! Ikaw ba kumuha nito sa katawan ng asawa ko? Ha? Ikaw ba huling kasama ng asawa ko bago siya namatay? Si Ate Lorena yung nagbigay sa akin yan. Binigay daw sa kanya, Miss Joy. Bakit ko tinago sa akin to? Wala ho siyang kasalanan. Wala ho siyang kasalanan. Bakit siya pinagtatrawan yung buhay ko? Yung buhay namin? Wilfred, utang na loob naman. Tama naman na. Maririnig tayo ni Amber tsaka ni Lia. Nagsinungaling sila, oo. Pero inosente sila. Pilar, alam niyo rin, ako lang ba ang walang alam? Kami ni Amber. Wilfred, hindi naman sa ganun. Araw-araw niyo ako kasama sa bahay. Tinitignan niyo ako sa mata. Habang tinatago niyo ang totoo. May kinalaman sa Lorena yung babaeng yun. Kung sino man ang babaeng yun sa pagkamatay ng asawa ko at tinatago niyo yun sa akin. Umalis na kayo. Bakit na kayo? Umalis kayo sa bahay na ito bago ko kayong kasuhan. Obstruction of justice. Accessory to murder. Mamili kayo! Aalis ho kami. Pero sana huwag niyong ipagkait sa amin si Lia. You have no right to demand anything. Umalis na kayo ng bahay ko. Mag-impake na kayo. Get out of my house and get out of my life! Dad, what's happening here? Bakit mo sila pinapalayan? Amber, talk later, okay? Magpahinga ka muna, please. Pero bakit mo sila pinapalayan? Amber, hindi natin sila kakatiwalaan, okay? Please. Magpahinga ka muna, okay? I don't want you spiraling down, okay? Please.
Tristan, hindi ka. Bakit na tayo? Manang Pilar. Dad, tell me what really happened, please. Ano na ba yung totoo? Si Tita Lorena, bakit? Huwag kang mag-alala. Okay? Amber, please. Magpahinga ka na lang. I'm doing this for you and for Leah. Let me handle this. Marami pang hindi malinaw sa akin. Ano ba talaga nangyayari? Totoo ba yung sinasabi nila na si Tita Lorena siya si Carolina Astor? Tell me! Parang naman di ako mukhang tanga dito. Oo. Pero hindi ibig sabihin nun masama siya. At lalong hindi ibig sabihin nun na siya yung killer. Then bakit ganito? Bakit galit na galit si Dad? And all of a sudden, he's saying you and Manang Pilar can't be trusted. And he wants you out. Dahil naguguluhan siya, dahil galit siya. Pero Amber, wag mo namang hayaan yung galit niya magdiktat ng kung anong totoo. So, siya nga si Carolina Astor. And she lied to all of us. For years. Ibig sabihin nun, siya ba talagang pumatay sa mommy ko? Amber, hindi siya yung killer. Alam kong hindi niya magagawa yun. Then why is she detained now? Bakit pati ngayon galit na rin si Dad? Hindi niya magagawa yun. Then tell me what happened. Give me something. Kasi kung totoo talaga yung sinasabi mo, why hasn't she said it herself? Bakit niya tinago, Tristan? Kasi naman minsan kahit nagsasabi ka ng totoo, hindi naman yun sapat eh. Hindi ka papaniwalaan ng mundo hanggat wala kang ebidensya. Kaya kailangan mo muna ng isang taong maniniwala sa'yo. But how can I believe you now? Nagsinungaling ka rin sa akin all this time. Tinago mo rin to. Niloko mo rin ako, Tristan. Amber, hindi ko naman sadya eh. Excuse me po. Asan po yung asawa ko? Bakit hindi pa po pinapapasok? Nasa receiving pa. May inaayos pang papeles. Hindi ka niya papabayaan. Nitiwala siya sa'yo. Naiintindihan niya. Sir, bigyan niyo muna ng oras mag-usap ang mag-asawa. Mga gamit mo. Salamat. Doon na naman ang usapan natin, di ba? Clean hands, steady access. Kung may gusto kang ilabas that would save you further, now's the best time. The family's breaking. She's isolated. Kahit hindi ako makasama sa private prosecution ng case na ito, you know I have access and connections. Hanggang saan ba gusto umabot to? Pag puro kasinungalingan na yung binibigay sa'yo, para it's about time. Kailangan mo nang gumising. Huwag po kayong umalis. Huwag niyo po ako iwan gaya ni Nainay. Siya pa rin ang asawa mo.
So I've made it worse. Wala na rin gustong magtanggol sa akin sa kaso ito. Any day now, ililipat na siya sa city jail. Hindi, I'm sorry. You were right all along. To the end of Lorena, and to the beginning of everything I deserve.